So hello mga Serp, narito na naman tayo sa panibagong tutorial ng programming using Java language. And ang topic natin for this day is scanners. So bago ito ituro sa inyo ang scanners, I hope na nakapag-subscribe na kayo sa channel and nakapag-click ka na rin sa notification bell natin for more programming updates and programming tutorials. So mura lang naman ang subscription, so gawin mo na. Okay, so dumako na tayo sa ating tutorial, which is the scanner. So ano ba ang scanner? So ang scanner ay ginagamit upang makapag-input ka ng data from outside. So ibig sabihin, ako yung mag-i-input ng data through your program. So siya yung nag-i-scan ng lahat ng i-input ni user. Then i-assess niya at i-compile niya. Compile ni Netbeans. Tapos kung ano yung mga inputs mo, yun yung kanyang i-output. So para mas madali nyo maunawaan, simulan natin i-introduce yung code for scanner. So para makapag-scan ka, kailangan mong gamitin ang code na to. Scanner, scan, equals to new scanner, system. So mapapansin nyo, nagkaroon tayo dito ng error. Ang gagawin natin dito is mag-i-import tayo ng package para na sa ganon, magamit natin si scanner. So, para gawin natin yon sa Netbeans, pwede mong itapat yung mouse pointer mo sa kahit ano dito sa may mga errors na to. Then, press mo yung Alt and Enter. Click mo lang yung Add Import for java.util.scanner. Lalabas na ngayon yung import na to. So, bakit kailangan natin itong import? Ang import kasi, kung alam niyo sa basketball, di ba, nag-i-import sila ng mga players from outside. Tapos, yun yung ginagamit nila at yun yung pinapalaro nila para mas lumakas yung team. May isang dahilan din kasi ang import para na sa ganun ay hindi na rin, for me hindi na magkaroon ng mahabang oras ng pag-iensayo. Kasi kukuha ka na kagad ng mga magagaling na player, then yun yung ipapasok mo sa court. So enough with the basketball, we try it to Java. So ang gagawin natin, instead na i-code mo yung buong contents o utilities ni scanner, mahaba yun. Gagamitin mo na lang si import upang maipasok yung utilities ni scanner dito sa form na to. In that way, gagamit ka na lamang nitong connection, kasi ito yung mismong connection, para makuha mo o magamit mo yung utilities ni scanner. It's just like you're importing something inside the program. Then, once you import it, you're going to use it inside this method. Okay. So, scanner, ito mismo yung code mo kasi gusto mo mag-input. Scan, yan yung variable. Then use scanner system.in is kung ano daw yung mga inputs mo is papasok diretso dito sa variable na scan inside the system. So, subukan na natin ngayon gamitin si scanner gamit yung mga variables na natutunan nyo at saka yung data types na natutunan nyo sa akin last tutorial. Ang gawin ko ngayon is magde-declare ako ng isang variable. For starters, let's try string name. Okay. So, mapapansin nyo, gumamit ako ng isang empty variable. Normally, pag nagko-code ako, diba, ginagamitan ko siya ng contents, kasi may values, meron kang variables, at meron kang data types. So dito, gusto natin yung values natin ay fixed. Ang gusto nating mangyari is yung ating variable ay walang fixed value. So ang gagawin natin is to type your data type, type your variable, and put a semicolon, meaning it is an empty variable. So qualify na ngayon to para magamit natin sa scanner. Next, ang gagawin natin is mag-output ako
o magtatanong ako, system.out, print, alay ko dito is enter your name. Ibig sabihin, pag kumana to, kailangan mag-output muna sa line 12 ng enter your name. Now, sisimulan ko na dapat na mag-type. Once na lumabas to, kailangan magta-type na ako gamit si scanner. So, para mangyari yon, kukunin mo yung variable na wala naman equals, kukunin mo yung variable ni scan kasi yan yung connection mo at nagre-represent sa buong scanner. Sunod is gagamit ka ngayon ng next, tas parenthesis, semicolon. So, ang ginagamit natin ngayon ay string kasi words to and we are implying na gusto nating i-type yung pangalan. Therefore, we are the system is accepting strings or words. Kaya gagamit ka ng next or next line. So, ano pinagkaiba nito? Pag gumamit ka lang ng next, wala siyang new line. Pag gumamit ka ng next line is another o magkakaroon ka ng new line. Kadalasan, ginagamit ko sa next kasi nagkakaproblema kapag gumamit ka ng next line is nagpiprint agad yung susunod pong context bago pa yung mismong scanner. So, just to be safe, let's try next muna. Then, gamit tayo ng output. So, gawin ko is system.out.print. Gagamit tayo ng substitution sa substitute natin. My name is yung %s /n. And alam natin, /n is new line. Gagamit ito ng comma. Then, kukunin ko yung name. Lalagay ko siya dito sa baba. At a semicolon. And, tapos na yung outputs mo. Alam natin na ang name ay walang laman. So, yung input ang magsisilbing tanungan o prompt sa user para mag-type ka na name. So, subukan natin i-run yung program. To run the program, run file, mapapansin mo, lumabas yung blinking cursor natin dito, indicating na nagre-require na si scanner ng input mula sa user. Sa kaso ko, pwede ko na ngayon mag-type ng pangalan. And if I press enter, lalabas na ngayon yung output ko mula dito sa system outputs na to. And para malaman nyo kung paano nangyari yon, once na nag-declare ka ng variable, scanner will kick in and will take place. Next, yung line 13 will print enter your name at magpa-prompt na ngayon daw line 14 na kung saan kung ano yung itatype mo will be scanned and put it inside directly to this parenthesis and pass it to your name variable. And once na may pasa siya dito, babasahin ngayon tong output at alam naman natin na may yung name variable natin ay may content. Papasok ngayon siya dito sa name and will be substitute to %s. Okay. Ayos, diba? Ngayon, gagawin ko naman siya sa iba't ibang data types. And tingnan nyo kung ano yung mangyayari. So, ang gagawin ko ngayon is tatanong ako ng system outs. Kailangan ko to. Enter your age. Okay. Next is, dahil age na yung tinatanong, kailangan ko mag-declare ng age. Next, kukunin ko yung age, space, maglagay ako ng equal sign, kukunin ko itong scan.next, but this time, palagay ako ng int. Kasi, integer si age. Therefore, gagamit ka ng int to identify that the scanning variable or the scanning input must be an integer. So, para mas mapabilis yung trabaho mo, let's space everything. Let's say, enter your grade, and instead of int, this is double. Mag-declare ako dito ng double.
And lagay ko lang po dito yung grade. Okay? At semicolon. And next is your enter your class code. Let's try car class code. Then kukunin ko itong class code, lalagay ko siya dito sa age. Papalitan ko ito na medyo mahaba po ang character. So scan.next car at then 0. So bakit 0? Simple lang. Kasi alam naman natin na ang character ay equivalent of only 1 digit. Ibig sabihin, kung susundin niyo yung ordinal numbers, lagi nagsisimula ang ordinal numbers sa 0. And sa index numbers, laging 0. So 0 ang equivalent ng single digit na to. Therefore, car at 0 position, which is alam naman natin na ang car ay isa lang at ang position number ng character ay 0. Now let's copy everything. Age, grade, class code. This is D, this is F, and we add 7.2 on to limit everything. Next is percentage. Change this to age, change this to grade, and let's change this to class. So let's run the program. Let's type my name, age, grade, and class code. And mapapansin nyo, nag-output na siya. Katulad ng una kong tutorial, para ka lang nagkaroon ng fixed value dito, pero malaya kang i-change yung mga values since you're using scanner as your code. Gumagamit din tayo dito ng mga questions and outputs upang sa ganon ay mas maging interactive yung pagtatanong ni scanner at alam ni user kung ano yung i-input niya. In that way, you can be very flexible in creating your programs using scanner. So I hope may natutunan kayo sa araw na to, and I hope na nakasubscribe ka na sa channel ko. And if you like the video, like mo lang siya and put a comment kung may mga katanungan ka, so para ma-address ko din siya. I hope the example is very clear to you about scanners, and stay tuned for more tutorials. So see you guys soon.